Hi sa lahat! Magandang gabi! It's another Learn Tagalog video at let's continue with Tagalog phrases. First one, wala akong masabi. Wala akong masabi. Wala akong masabi. Masabi. Wala akong masabi. I'm speechless. I'm speechless. Wala akong masabi. I'm speechless. Wala akong masabi. Second one, hindi nakakatuwa. Hindi nakakatuwa. Hindi nakakatuwa. Hindi nakakatuwa. Hindi nakakatuwa. Pangatlo, patunayan mo. Patunayan mo. Patunayan mo. Patunayan mo. Prove it. Patunayan mo. There's no time. There's no time. That's our fourth one. Wala ng oras. Wala ng oras. Wala ng oras. Wala ng oras. Some pronounce the word wala, wala ng oras, and some pronounce the word wala, wala, wala ng oras. Wala ng oras. Wala ng oras. So, kahit alin, wala ng oras. Wala ng oras. Just kidding. Biro lang. Biro lang. Biro lang. Biro lang. And again, biro lang. Biro lang. This is another one that, just like number 4, some people pronounce the word biro. Biro. Ro. Ro. Biro. Biro lang. And some pronounce the word biro lang. Biro. Biro. Biro lang. Biro lang. Just kidding. Or, I'm just kidding. Biro lang. Biro lang. Yan ang ating mga Tagalog phrases for tonight. That's all. See you again next time. Bye.